Magandang araw sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua, at narito ulit tayo sa ating update sa bagyong si Dante at binigyan na po ito ng international name as Choi Wan. Ito po ay Chinese name meaning colorful cloud. Contributed po ito ng Hong Kong at ito ay isa na pong severe tropical storm dahil po lumakas po ito overnight. But sa mga oras na ito ay medyo nahihirapan po siyang mag-develop, mag-organize dahil po nagkakaroon po siya o nagkaka-encounter po ng malakas na hangin sa taas ng kanyang sirkulasyon. So ito po ang latest na yung Lunes. Ito po yung ating animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. Yan po yung bagyo. At nananatili po ang kanyang, although ang sirkulasyon niya sa may baba ang mas defined, dito sa may taas po, hindi masyadong organized. That's why may possibility po na baka humina po ito bilang isang tropical storm na lamang from severe tropical storm dahil po kanina maganda na rin yung kanyang sirkulasyon. At ito naman po sa likod niya, si 90W ay nag-struggle din ito. Kasalukuyan, aktibong LPA pa lang po siya. But posible maging bagyo but hindi po ito inasahan papasok sa Pilipinas. Pag pumasok lamang po ito, baka matunaw lamang sa may dagat Pilipinas. Ito po yung zoom in satellite animation mula sa windy.com. So, ito po ang circulation na yun ng bagyo. So, nakikita po natin, itong area na ito ay medyo nahihirapan pong mag-develop. Okay? Mas develop po itong southern and western quadrant niya. So, a sign na medyo na-disrupt po siya dahil po sa malakas na upper level winds. Okay, one of the factors kasi sa development ng isang bagyo, kapag mahina po ang upper level winds ay lalakas po ito. Pero kung medyo katamtaman hanggang malakas, may hirapan o madedelay ang kanyang development until mag-relax o humina yung upper level winds. Okay, at kasalukuyan po yung trough po ng bagyo ay naapektuhan po na yun ang Mindanao at Kabisayaan. So ito po yung extension mula sa sirkulasyon ng bagyo. Nagbibigay po ito ng mga thunderstorms. Dito po sa Kabikulan, although may nakarinig po tayong mga daguldul o yung mga titawag na mga thunderstorms, ay localized pa lang po yan. Hindi pa po yan parte ng bagyo. Yung epekto po ng sirkulasyon ng bagyo ay mafe-feel natin po yan late tomorrow evening o Wednesday morning. Dahil po, based sa forecast, baka lumiit po itong weather system na ito. At ito po yung wind shear na nakaka-affecto sa bagyo. Dito siya na yon. Ito yung northeasterly upper level winds na umabot po ng 35 kph. At may maintain po yung moderate upper level winds. Kaya baka humina po ang pag-intensify niya. Although, posible pa rin siya maging typhoon kasi pagdating po dito sa may Bicol, hihina po yung upper level winds. So, magkakaroon po siyang opportunity para lumakas. So, sana naman po hindi po ito lumakas dahil makakaperwisyo po ito sa ating lugar, lalo na po sa may Eastern Visayas at Bicol region, ganun din po sa may Eastern Luzon kapag lumapit po. May pagbabago po na yun sa track. Ito po yung track natin. Kahapon, yung track natin ay nandito po yung direction niya. Lumalakas kasi po yung high pressure area sa taas niya, kaya yung mga global computer models, lalo na yung American model, ay pinapalandfall po dito sa Bicol region, but majority of them shows dito po siya dadaan malapit na malapit sa Catanduanes, more or less 50 kilometers or 100 kilometers away. So kung yan po yung kalapit niyang pagdaan, posible magbigay po itong malalakas na ulan sa buong Kabikulan na pwedeng umawat po ng lampas 100 millimeters ang 24 oras na ulan. At magkakos po yan ng mga pagbabaha. So, please take all necessary precautions. Maganda po tayo. At yung possibility na magkaroon ng slight storm surge ay nandyan pa rin dahil po kung maging typhoon po siya, magkaroon po siya ng rapid intensification, ay posibleng itaas yung storm surge alerts dito ng Pag-asa. So, may probability na magkaroon ng mga windstorm signals o tropical cyclone wind signals ang Pag-asa dito sa Kabikulan at summer provinces within the next 24 hours. So, watch out for that. At tandaan po natin, ito po yung track sa gitna. Huwag po natin intindihin din itong sa gitna. Ang dapat natin tuunan ng pansin ay itong cone of uncertainty kasi yung forecast
na more than 2 days ay medyo mababa na ang probability niyan. So, pwede yan mag-shift either to the left, okay, or to the right of the forecast. Mabuti kung to the right. But kung lumapit pa po sa Bicol, medyo namimiligo po ang ating region. Pati na rin dito sa may Eastern Visayas. At ito ang inaasahan natin for the next 48 to 72 hours, for the next 2 to 3 days. So ito po yung 24 hours, ito po yung 24 hours, at ito po yung 48 hours. So ang probability po ng 24 hours ay mataas na po yan, more than 75%. Ito naman po, mga 60 to 75%. Samantala, ito pong forecast na pangatlong araw hanggang ikalimang araw ay nasa less than 60% po yan. So, pwede pa po magbago yan. So, mataas pa rin yung uncertainty nito. Kaya, importante na tutukan natin itong cone of uncertainty. So, since nasa loob tayo ng cone of uncertainty, dapat po tayo maghanda sa posibleng pagbabaha at mga wind damage, lalo po sa coastal areas kapag naging typhoon. Sana hindi na po siya maging typhoon. Sana ma-maintain yung upper level winds para hindi siya lumakas. Okay? Ito po yung global model. So, medyo hindi po nag-agree lahat. So, watak-watak po. Kita po niyo dito yung kanyang tracking ay hindi natin sure pa kung saan talaga siya dadaan. At kung titingnan natin yung models, tingnan natin yung mga tracks ng lahat ng agencies. Si Choi 1. So, ito po yung lahat ng agencies. Galing po ito sa ating website. So, majority of them ay lalapit talaga sa kabikulan. Ang pinaka rightmost track ay ang China. No. It's Korea and Japan. Ang pinakamalapit po ay yun sa akin, Typhoon 2000, ang Joint Typhoon Warning Center, gayon din po ang Pag-asa and Taiwan. So, it's crucial na bantayan natin ito. Although ang 48 hours ay hindi dito pa lang po siya sa may northeast of Samar Island. So, importante bantayan natin ito for the next 24 hours. Sana hindi na po siya lalapit pa sa atin. Although, kapag lumapit, sana hindi na siya lumakas para ulan lang ibibigay sa atin para mabawasan ang sobrang init at mabigyan na rin po ng irrigation o natural irrigation ang farmlands ng ating mga magsasaka. Kaya matagal na kasi sila nagpipray na sana umulan na dahil tuyong-tuyo na po ang mga farmlands nila. Ito po yung multimodal diagnostic comparison sa intensity. So, average of them ay pinapakita po in between a tropical storm o severe tropical storm, mga 65 hanggang 95 o 110 kph, while yung Joint Typhoon Warning Center at pati yung ibang agencies, ibang models ay nasa minimal na category 1 typhoon, mga 120. Tayo sa Typhoon 2000 nasa 110 pa lang, but makikita natin yan pag may pagbabago po sa intensification nitong system. At dito naman po, kitang-kita po niyo dito ang deep layer shear. Ito po yung upper level winds. So, ngayon, May 31, dito siya. For the next 24 hours, tataas pa rin yung upper level winds. So, ito yung good news na hopefully, hindi po siya lalakas. Dahil po, pagdating ng June 2 hanggang June 3, saka hihina yung upper level winds. So, dyan po siya lalakas, lalo na pagdaan po malapit po sa kabikulan. So, let's hope na maglayo-layo pa po sa atin. At ito yung problem natin dahil po dadaan po siya sa mainit na oceanic heat content na pwedeng i-boost ang kanyang intensity for the next 2 to 3 days. Although, nasa edge po siya. Wala siya dun sa kalagitnaan ng mainit na area nitong oceanic heat content. So, mabuti na babantayan natin itong weather system. Ito naman po yung windy.com 3-day rainfall accumulation. Based po ito sa galaw ng bagyo. So, makikita po ninyo dito na ang Kabikulan, Eastern Visayas, and Northeastern Mindanao ay posible magkaroon po ng mga ulan na more than 100 millimeters. More than 50 to 100 millimeters. So, posible magkaroon po ng mga flooding sa mga low-lying areas nitong ng Kabikulan,
Eastern Visayas and Northeastern Mindanao. At ito nga, area ng Catanduanes, medyo extreme yung rainfall na posibleng maganap dahil po sa forecast track ng bagyong ito. Sa wind, ito po yung forecast wind mula sa ECMWF, ang gustiness of 80 o 75 to 100 kph posibleng ma-feel dito po sa Catanduanes at eastern coastal areas of Samar kapag ma-reach niya ang severe tropical storm na 110 kph o 120 kph bilang isang minimal category 1 typhoon. Pero kung hindi, baka 85 to 95 lamang po o 75 to 85. Ang Bicol region ay nasa 30 to 60 kph, yung mainland Bicol kasama po ang Naga, Iriga, at gayon din po sa mainland Samar. Okay, Samar provinces. So, itong areas na ito ay kailangan maghanda po tayo dahil medyo magbibigay din po ito ng hangin, itong bagyong ito. And also, lalong-lalo na sa may coastal areas po ng Caramuan o Partido District. Okay? So, yan po ang wind forecast mula sa European model. Bukas may pagbabago na naman yan. So, hopefully, mag-shift ang track to the right para hindi po tayo matamaan itong tropical cyclone na ito o itong bagyong Sidante. Okay? So, dyan na muna ang ating update. Bukas, babalik ulit tayo para ibigay sa inyo ang latest sa bagyong Sidante o Choy 1. Let's hope and pray na mag-shift pa rin ang track na palayo sa ating lugar para hindi po tayo mag-experience ng damage dahil po sa malakas na ulan at hangin. Okay, so yan po. Diyan po nagtatapos ang ating update mula sa Typhoon 2000. Ito si Mike Padre magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser, #TyphoonWiser. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click niyo ang notification bell para updated po kayo sa mga latest videos natin. Hanggang bukas, maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aking channel.